Check natin to mga boss, injector 1357. Misfire number 1 nga pala ito, pinalitan na namin, ng spark plug at i-10 wire, saka coil pero misfire parent. Kaya ang ginawa na namin tinanggal na namin ang injector. Napansin namin na medyo malakas ang buga ng gasolina ng injector 1, marahil ito na yung problema. Mahirap mag-pinpoint ng problema, kaya step by step kami mga boss. Para sa totoo lang lakas. Tingnan.